Everyone, for today's recipe is magluluto tayo ng Tokwa fried rice. So, ito yung mga sangkap natin. So, meron tayo dito, vegetable na, yung rice muna, then yung Tokwa. Then, we have here also, onion and garlic, 2 eggs, 1 tablespoon of soya sauce, light soya, and we have here the sesame oil, black pepper, and salt, and parsley for garnish. So, ayan, meron tayong corn and green peas at saka diced carrots. So, ayan lang guys, ang mga sangkap natin for the fried rice. So, unahin natin yung tokwa. Kailangan nating i-fry muna yung tokwa until golden brown. Then, hanguin din natin and set aside. So, ganyan guys. Ito yung mga ingredients natin. Maglagay lang tayo ng mantika sa ating non-stick natin na frying pan. Ayan, so ang sikreto ng pagluto ng tokwa para hindi tatalsik sa inyo is wag nyo masyadong painitin yung mantika bago nyo ilagay yung tokwa. Kasi yung tokwa ay meron siyang water. So, para hindi ka matalsikan, ilagay mo na yung tokwa kung medyo mainit ng ating mantika. Okay, so ayan guys, i-fry na lang natin ito hanggang golden brown, I should say. Sorry, nabubulol ako. So, ayan. At eto na, ganyan na siya, and hanguin natin and set aside. Para naman, igisa natin o lutuin natin yung the rest of the ingredients ulit. So, ayan. Madali lang na. Next, ayan. So, same pan pa rin. Ano ba, nabubulol ako ngayon. Lagay na natin yung garlic at onion. Ayan. Igisa lang natin ito hanggang maging brown yung garlic at maging translucent yung ating what we call that, onion. So, ayan guys. Igisa lang natin to. At pag luto na, kita na natin luto yung garlic at onion natin. Ilagay na natin yung mga greens or yung mga natin, carrots, corn at saka green peas. Ayan, lagay na natin ang ating mga 3 ingredients. Ang ganda ng kulay. So, lutuin lang natin ito about 2 minutes. Ayan. At iset aside muli natin mamaya. Okay, same pan pa din. Maglagay ako ng 2 tablespoon of cooking oil or vegetable oil. Ayan, so ang next naman natin ay ang ating beaten egg. So ayan, gawin natin itong scrambled egg. Ayan guys, so kailangan natin lang siyang i-dry up. I mean, scramble siya, and of course, same thing, hanguin din natin and set aside for a meantime. Ayan. Okay, our next, same pan pa din, and our last is the rice. So, maglagay muli ako ng 2 tablespoon of vegetable oil. Ayan. Maybe 1 tablespoon and a half only na nailagay ko dyan. So, ayan. Kasi tansya-tansya na lang ako guys minsan. So, ayan. So, ilagay na natin ang ating rice. Okay. So, spread lang natin ito
at hayaan natin maging crispy on the bottom bago natin ito i-fold. Okay? So, ganyan muna. Huwag munang i-mix masyado. Hayaan natin na ganyan for a minute. Ayan. Ayan, time na para i-fold natin sa kabila naman para maging crispy. Ayan, and after this guys, ibalik na natin lahat ang mga niluto natin ahead of time. Ayan, ihalo na lang natin lahat dito. So, ayan, naamoy ko na. That will be my lunch. Okay, lagay na natin ang mahiwagang soya sauce. Ayan guys. At saka yung ating sesame oil. Ayan. Alam niyo masarap kasi yung fried rice kung merong sesame oil. So ayan guys, pwede rin kayong gumamit ng chicken dito instead of tokwa. Hindi lang kasi ako mahilig masyado sa meat. Ayan. So, fish at saka vegetable mostly lang kinakain ko. So, ayan guys. I-fold lang ninyo to. Pero kumakain ako ha. Pero bihira lang. Alam nyo ba kung bakit? Nagtitipid. Ayan. So, mukhang masalty yung rice natin. But no. Because I'm using the light soya sauce or the low sodium. So, ayan. So, ready na. Ready na nating ilagay lahat ang ating mga nilutong mga sangkap. Ayan. Ayan. Ibalik na natin yung ating tokwa. At saka yung mga vegetable natin. At saka yung scrambled egg. Ayan. I-mix lang natin ito ng another maybe 1 minute. At ready na. So, ayan. Mix lang natin siya. At dagdagan ko lang siya ng pepper. Ayan. Gusto ko kasi ng pepper. So, I'm so generous to put more pepper on it. Ayan. So, i-mix na natin guys ang ating tokwa fried rice. Okay. So, ayan. Colorful siya. Ang gandang tingnan. Pwede ninyo itong lutuin para sa inyong mga anak. Lalo na yung mga bata na hindi masyadong kumakain ng vegetables. So, ayan. Ang gawin lang ninyo is lagyan ng colorful na mga beans para attractive sa mga bata. So, ayan guys. So, thank you so much again for watching at sa walang sawang pagsubaybay sa aking mga videos. At sana hindi kayo magsasawa. At kung ikaw hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe to my channel for more recipes. And don't forget to leave me a thumbs up, comments, share, and don't forget our mahiwagang tiny bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang mga uploads. So ayan, hanggang sa muli. Weng AJ Tacos is signing off. Goodbye and thanks once again.